Right, another Sunday, another family day Sunday. So this time, meron kaming pupuntahan. Kita mo sa likod. Ayan. Yung family namin, saka yung family Sobaldo and Comendador. Pupunta kami sa isang bago lang na pizza house. So tignan natin kung ano yung mga offer nila. Dali uban tabay, manuroy ta sa baybay. Atong kalimtan ang problema nga hinungdan sa kala. Sabay ta kadali, walay magpalahi, tawagan na sila. Diskarte, no? O, unahan ko yung teacher na ID o 10% discount. Ano man picture? Picture ko yung may-ari ka. Kaya pala. Sabi ni ate, yung may-ari daw teacher, kaya may 10% discount. So, kung meron kayong kasama na teacher, ayan, padala mo yung ID para may 10% discount. Kainan na. Ayan. O, di ba nasa center. Ayan, pizza. Ako na tabay. Ante, pwede mo tahan natin. Yes po. Unsa oras sa magkuhan te? Ka-open ang inyong store te? 10 po, 10 a.m. Tapos 10 a.m. the morning, Monday to Sunday. Saturday. Mag-close siya 8:30 po. 8:30. Ayan po ha, kung mag-anhin ka ni mo dali si Mami Bites, mag-anhin na mo dali ha. Sayo jud para mas daghan mo kaunon, daghan sila choices. See? So that's it. Dito na ako ngayon sa Mami Betty Pizza. Ayan ha. So from here, kanina sa bahay, punta ako dito. So ang rating ko dito, mabibigay ko ng 5. 5 of 5.
na stars. Kasi ako, mahilig kasi ako sa mga ganito na mga pangmasa na presyo. So kung gusto mo try o ganang pizza na sulit kayo sa presyo plus napadulain na mga pilian, like for example natin mga burgers, fries, halo-halo. Well, ang lang halo-halo the best for me is na sila sarili nilang paghimo sa ilang halo-halo na pertikalami. So i-try ninyo diri sa Mami Betty Pizza. So naon ta diri bay. Solid 5 stars ako. Ang gabay, manuroy ta sa baybay, atong kalimtan